Magandang gabi mga apo. Magluluto po tayo ng sinigang na isda with a twist. Kasi lalagyan natin ng sinigang sa sampalok mix original. Meron kasing mga piki. Huwag yun. Walang twist yun kapag piki. Kailangan original. Tsaka ang twist, dapat ilagay lahat ng gulay tsaka mga ingredients, pakuluan. Sabay-sabay na yan. Walang arte-arte. Mahuli ang isda kasi mas madaling maluto ang isda. Kaya sa mga gulay, mas matigas yung mga gulay, lalo na yung ano yan, yung sitaw, ay naku. Saka yung mga mga kamatis, mauna din yan para mas lalong sasarap kasi kakatasan sila kapag mas matagal na napapakuluan. Napakasarap na naman ito ulam natin mga apo. Ito yung pulahang isda. Isda na pula. Ayun. Hintayin lang natin itong kumulo. Sa ngayon, takpan muna ng lolo nyo. Ayan, kumukulo na mga apo. Lagyan muna natin ng kunting asin. Kunti lang muna. Kunti lang. Hindi napansin, tapos na pala. Ako po kasi tubig, kaya hindi niya napansin yung diretso po doon yung sa ilog. Lagay din natin ang yung sobrang mangkanor sa sampalok sinigang mix. Yan, dati to, hindi na ubo. Pero meron naman tayong bago. Tsaka ilalagay na natin ang ating mga isda. Ayan. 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 Dalawang piraso lang ito. Kaso may lahing manananggal eh. Kaya na, nahati sa dalawa. Ayan. So, lagyan din natin ng mahikang masarap. Kunti lang. Kasi talagyan pa natin na mayroon na rin kasing alat yung mangkano sinigang sa sampalok eh. Tikman lang natin. Update lang natin yan maya-maya konti. Ayan. Lagyan konti ng paminta. Konti lang. Naaanghangan yung apo ko. Yan. So, hintayin muna natin ng mga ilang minuto sa mga apo. Yan mga apo, tikman natin ha. Kumusta yung lasa? Kailangan pa bang lagyan ng kunting asin ulit? Tamang-tama na sa mga apo, tamang-tama na sa timpla. Parang luto na ito eh. Lagyan ng kunting mahikang masarap. Kunti lang. Yun. Yun yung kunti. Parang marami.
Dadagdagan natin ng asim. Para sinigang na talaga. Mas masarap yung maasim. Kasi parang walang asim pa eh. Mamin! At may mga malalakas na ulan pagdating sa hapon sa malaking bahagi na ng Visayas. Sa Mindanao, buong araw ang ulan dahil sa mga probinsya ng Zamboanga, dito sa may Yan, mga po, luto na, luto na. Kakain na tayo. Sarap ang isda na pula. Sige mga po, babay muna ha. Masarap ng ulam ng apo niyo, ng lolo niyo. Sinigang na pulang isda. Oh, tama na ito mga apo. Baka malusaw yung isda. Yan. Luto na yan. Sarap-sarap.